Guys, ito pala yung part 2 ng Daihatsu na ginawa ko nung last week. Pinalitan ko na ng high tension wire. Kinilinis ko na yung karburador. Tapos binaba ko na yung tangke. Ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nilinis ang tangke. Ayan guys, binaba ko siya, nilinisan ko siya, hindi siya running water, nilagyan ko ng turbo, binabad ko ng 4 hours. Ayan guys, bago na kanyang fuel filter, bago na kanyang fuel hose. Tapos nagpalit na rin ako ng high tension wire. Pinalitan ko ng high tension wire, bagong linis na rin yung carburetor niyan. Maya i-start natin yan mamaya. Yan na, wala na rin siya tagas. Oh. Ayan, before kasi may tagas yan eh. Yan, wala na. Kasamahan nyo ako, i-start natin. Ay, start natin. Ayun, ayos ang tunog. Diba? Ganda na tunog niya. Hindi na siya hard starting. Ayos na siya. Wala pa kasi siya RPM eh. Ayan, tignan natin kung may usok sa likod. Ay, walang usok. Hindi siya katulad sa unang video na pinakita ko na hard starting siya. Yan guys, ang linis ng gasolina. Ayan, kitang-kita ang gasolina. Linis, diba? Yung link pala ng part 1 nasa baba, guys. Kung gusto nyo mapanood, tignan nyo na lang sa baba.